Hello mga palangga! It's another edition of my kitchen addiction. At sa tingin pa lang siguro alam niyo na kung anong gagawin natin ngayong araw. Today, I'm going to teach you how to make a delicious chicken burger. Yan yung sarili kong version ng chicken burger. Sana ngayong araw may matutunan kayo. At sabayan nyo ako habang ako'y nagluluto ng aking burger. Sana sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa akin, baka pwede nyo naman i-click yung subscribe button, tsaka mag-comment kayo at mag-share ng aking video. Labis ko pong ikatutuwa yun. Ayan, umpisa na natin ang ating pagluluto. At ito yung ating mga ingredients na gagamitin ngayong araw. Of course, yung recipe ko pala is crunchy chicken burger. Gamit yung cornflakes. Ayan, cornflakes. Baka naman. Ayan. So, I have here marinated chicken breast already. Minarinate ko na po siya sa salt, pepper, tsaka paprika. Yung medyo spicy na paprika. Tsaka konting olive oil. Yun lang. Mas malasa kasi siya kapag simple yung marinate. Simple lang yung marinate niya. And then we have here the cornflakes. Yung crinash ko na siya ng maliliit. Kasi hindi mo naman pwede na i-coating yan kapag malalaki siya. So, crushed na yan siya. Tapos, hinaluan ko siya ng half teaspoon na paprika powder, yung spicy na paprika powder. And then, meron tayong ditong iceberg lettuce. And then, meron tayong flour na may halong 2 kutsarang corn flour. And then, nilagyan ko din siya ng konting salt tsaka pepper. And then, meron tayong bread, burger buns. Then, meron tayong cucumber. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin yung cucumber. Then, meron tayong ditong slice na onions na ika-caramelize ko mamaya para mas masarap siya kapag nilagay na sa burger. And then, ito yung tatlo. Yung pinaka-classic na burger sauce yung gagawin ko para available kahit saan man. Merong available na ingredient na pwede nyo gamitin. And then, meron tayong cooking oil. Ayan. So, umpisa na natin ang pagluluto. Ayan, nagpainit tayo ng pan. Tapos, nilagyan ko na po siya ng oil. Ilagay lang natin habang mainit na yung oil. Ilagay lang natin yung ating i-caramelize lang po natin siya. Mabilis lang po yan. Huwag yung pong sunugin, ha. Ayan, caramelize na po yung ating onion. Pwede na po natin siyang para kahit ganyan siya na-caramelize siya, pero may crunch pa rin siya ng kaunti. Pwede na yun. Ayan, gagawa tayo ng ating sauce. As you can see, I already put some of ketchup. Yes, yung tomato ketchup, nilagyan ko na po siya at kaunting mustard. Dagdagan na natin yung mustard. Yan, siguro mga 1 kutsarang mustard din siya. And then, ibigay tayo ng 2 kutsarang mayonnaise. Hindi kaya dagdagan pa natin ng isa. Ayan. Tapos yung pinaka-secret ko pala dito, nilalagyan ko siya ng ranch dressing para may twist yung kanyang lasa, para medyo mabango siya. Siguro mga 2 kutsarang ranch dressing na nilalagay ko. Then, haluin po natin siya.
Ayan, haluin pa natin yung ating sauce. Ayan. Masarap po siya. And then, habang tayo nagpe-prepare ng ating burger, ilagay muna natin ito sa fridge. Yung next natin na gagawin ay ito yung cucumber na ilalagay natin. Kailangan nating balatan yung first. Yung balat niya, kunin natin yan. Hindi natin kailangan yan. And then, dahan-dahan lang po yung pag-peel. Diyan ang pinaka ilalagay natin doon sa burger mamaya. Ayan. Ayan. O diba natapos na natin slice yung ating cucumber. Yan ang lalagay natin mamaya sa ating burger kasi hindi kasi siya medyo kakaiba kasi ayaw nila yung chicken burger na nilalagyan ng tomato kaya cucumber na lang na fresh yung ilalagay natin. Ayan. Ayan, prepare na natin yung ating chicken. Kailangan pala natin guys ng 2 egg. Para kumapit yung ating breading mamaya sa chicken. Sundan nyo lang guys kung ano yung ginagawa ko ha. Subik natin. Tapos kuha tayo ng marinated chicken. Lagay natin sa egg. Tapos lagay natin sa flour. Lagyan natin ulit sa egg. Tapos, lagyan natin sa ayan, sa cornflakes. Ayan, diba? Ayan. Pwede na yan siya i-fry. Ayan. Tapos, hanggang maubos lahat ng chicken. Ayan, dahil mainit na yung ating oil, ipaprito na natin yung ating chicken. Ay, yung apoy pala, guys. Yung apoy mga langga, huwag masyadong mainit. I mean, huwag masyadong malaki yung apoy para hindi siya masunog. Kasi madali yan siya masusunog kasi yung cornflakes madaling nasusunog yan. So, kailangan yung apoy yung parang half-half lang siya. Yung bahagya ng pagkaluto niya. Prito natin hanggang sa maging golden brown siya. Actually, mabilis na naman yung pag-prito ng chicken breast kasi malambot lang yun siya. At kaunting, siguro mga 10 minutes lang sa apoy, luto na yun siya. Kasi pag overcook siya, nagdadry yung kanyang meat. So, mas masarap pa rin yung crispy outside kasi moist inside.
Ayan, luto na yan siya guys. Press natin kapag hindi na siya malambot sa loob. Luto na yan siya. You see? Diba? Pag masarap na. Lagay natin dito. Ito natin. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano isimba yung ating burger. Bread first. And then sauce. Tapos, lagay natin yung ating chicken. So, lagay tayo ng cheese. And then, lagay tayo ng caramelized na ating cucumber. And then, maglagay tayo ng lettuce. And then, maglagay tayo ng sauce. Ayan yung ating yummy chicken burger. Yan ang ating yummy chicken burger. Crunchy chicken burger. Ayan. Isa pang sabi. Gawa din kayo. Promise mo gusto nyo.